Bago-bagong diesel, ayaw mandaro. Pag ano ka ba rin, kapitan na, dali sana. Ayaw mga idol, so pinag-aaralan muna yung bago. Ayaw mga idol, so pinag-aaralan muna yung bago. Ano yung diskarte nila? Ayaw talaga umandar. Yan. Yan. Muna ba ang tigbubomba ni Nay? After pumumbahan. Ayan, bago-bagong makina mga idol, air cooled na diesel. So pinag-aaralan muna nila kung paano paanda rin daw. So ako na-try ko na rin, ayaw talaga umandar. Inubos ko na yung lakas ko mga idol. Hindi nating gamay yung mga diesel, mas gamay ko yung mga gasolina. Sige lang. Rek, beraday mo rek, baka umandar. Chudyar aram ano? Bagong-bago pa yan oh. Ayaw umandar. Di nagsigmok. Ayaw talaga. Di nga Nay. Karog man sa nakaang. At ko ta mag Siguro mga idol, baka dito. ayaw. Walang pumapasok dito na diesel. Pero ding may naglalaog na ano. Dito. Sa alam ko, na-stuck ata ito mga idol. Kaya ayaw umandar. Hindi nagkana. Feeling niya daw. Mas gusto ko pa yung ano, yung gasolina. Ayun, kaya sa Dicrodo. Iyo na minalok mina. Ayaw ko niyan. Mina nga Nay. Ding minag Piglaw. Lawayan mo para pumasok. Ayaw talaga. Yung masana yung hero ko niya. Kan suba yung subos. Natigamit niya. Kilinyador yan. Tiwitas. Marami pong laman ng diesel pero ayaw talaga umandar. Sa baba ako. Uwi na. Dapat magsigbok lamang. pero tigturusa lang. Sikat-sikat mo sa ito sila niya daw. Kisay, nagtidig ini. Gatigaw mo sa... Mas gusto ko pa yung di gasolina kaysa dito sa Dicrodo na to. Mana boy? Mas gamay ko yung gasolina kaysa sa Dicrodo. Ang problema dyan, injection pump, Ang aray. problema dyan. Walang pumapasok na crudo, kaya ayaw umandar. Tigblidaan. Yan, tigtaram dyan. Opo, Yan, tigblidaan. ayaw umandar dahil walang pumapasok na crudo sa injection pump. Pero try nyo ulit, baka umandar. Sige. Tigblidaan. Okay, ito di. Mahinang lamang di. Yan, pinawisan na yun. Kanina pa yan nagbibira ng start ng crudo. Ayaw talaga umandar. Ay, may si Barik Ray. Wala akong alam dyan sa Dicrodo kaya di ko papakialaman yan. Kung gasolina yan, papakialaman ko yan. Wala talaga. Ayaw. Yan, sumakit ang ulo. Yan, susubukin na rin ang isa. Baldo! Mapusta ka na. Apat na sumubok. Ako. Supula. Supula de. Baba ng pula. Pula. Ibaba mo ang pula. Yung compression na de.
Malumuyan. Pag nakababa yan na pula, kasi Ano na pala sa pula? yan pula yung mga idol, release compression. Bumbahan na. Ayaw. Gamo na ganda. Bago-bagong diesel, ayaw mandaro. Ayan siya, oh. Pinawisan na, oh. Ulit. Another ulit. Yung mga Tamang pahinga muna, tapos ulitin na, ulit. Tamang pahinga, ayaw. hila agad. Sige. Ayaw talaga. Ay, malagsik mo ko. Ayaw. Pag gano'n ka ba rin, tanang mo makina, rago mo ka no. Kaya nagkulog pa yun, ha. Pwede. Dali, sana.